Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa
sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulong. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Anong nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha.
Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige.
Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan muka. sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kimchi Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay
magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. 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 At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga Gagaya, naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Oh. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Kundol ay... Kuya Bob. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ay, ito Ah, ay Hopya, may-ari. baboy. Hopya. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy Ito niya pa ay ay malinam na. ating tinikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gala. Bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive oh. Sakit to sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi mo. Maaaring mauna. Sige. Ang aming aming kasagutan kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Ay, dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Ay, salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura.
Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ulikal ka. Ay, Ay, pambura. Grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't kainin. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay lagitab. Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa lagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng Madaling Bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot. Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat na sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Panda- na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung pangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila kalahati ang puntos lamang. Nabelong ko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ay, ano na? Ako yung kakampi mo!
Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it! I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli,
DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap Tama. yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Ay, ka! Ang kasagutan ng kasagutan oras ng ay oras. wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre.
It's kami. mapupunta sa OORADIO. Ako yung may question. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa iyo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, ano, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Carson. Tukwan! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Na mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ay, Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito! Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulagi! Sinasabi? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulagi! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ayun, sarap! Wow! Ay, Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Maskin! Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Ang aking nalangalay natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2. Gang! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa OORADIO. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magpo-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na... Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Dalawa. Tatlo! Nag-iisip! Calculate. nakakalculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot.
Ba't wala kami? Nangungopia. Score ay mapupunta sa oras. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito,
ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Paway ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan tsaka basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ko, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCX na po sila, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane?
Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabihin mo. Opo. Sabihin niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabihin mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. And now, it's time for SPG. As in, super, back and earn, secret file. Hi, DJ Rocky at DJ Jello. Itago nyo na lang ako sa pangalang Marlon. At ito, ang aking SPG, as in, super, back the nerd, secret file. Mainit ang panahon. Pero kahit tag-init, hindi ako magpapapigil sa pagiging in-hit ko. Dahil matagal na akong nag-aabang sa pagkikita namin ng kachat ko na itago na lang natin sa pangalang Angelica. Kapag nag-video call kami, masasabi ko talagang napaka-angelic ng kanyang mukha. Ang ganda-ganda niya, morena, at makinis. Hanggang sa nagdesisyon nga kami na tapusin na ang pabibidyo call lang namin at magkita in person. Dahil pag nakikita ko siyang ngumingiti, parang gusto ko nang mag-advance ng future namin. At sumapit na nga ang araw ng pagkikita namin ni Angelica. Nang makita ko siya mula sa malayo, ay kinikilig na ako. Pinagmamasdan ko siya habang naglalakad ako papalapit sa kanya. Para siyang isang anghel na bumaba dito sa lupa galing sa langit. Nakasuot siya ng puting blouse and skirt na itim. Sabi ko sa sarili ko, Boss, jackpot ka rito.
Kumain kami sa isang restaurant. Hanggang sa nagkayayaan kami. Actually, siyang nag-initiate. Initiate niya ang panonood ng pelikula sa kanyang place. Siyempre ako naman, kalmado kunwari pero sa loob-loob ko, parang merong marching band. Pagdating namin sa kanyang kondo, medyo mainit lang dahil mahina ang aircon. Nilakasan naman niya. Walang patid ang aming tawanan, tsikahan at kwentuhan. Saktong-sakto din bumili kami ng konting maiinom namin. Nakaupo kami sa sofa niya. At nakaakbay ako sa kanya. Hanggang sa naging sweet na ang eksena mula sa pelikulang pinapanood namin. At eto na nga. Dahan-dahan kong ginalaw ang aking mahiwagang kamay patungo sa kanyang balikat braso hanggang sa kanyang mukha. Naramdaman ko na payag naman siya at parang gusto na rin niya na merong mangyari. Kaya naman, iniangat ko na ang kanyang t-shirt at tinulungan niya akong hubarin ang kanyang t-shirt. Pero DJ Rocky at DJ Jello, pagkataas niya ng kanyang underarm, bigla na lang merong umalingaw na alingasaw na parang may pinaghalong basang tuwalya, kulob na gym bag at 2 linggong naiwan na medyas sa ilalim ng kama. Parang tumigil ang oras. At hindi ko alam kung hihinga pa ba ako o tatawag na ng emergency rescue team. Pinipigilan kong mahalata pero yung mga mata ko ay kusa nang naghahanap ng extra electric fan na matindi ang buga na pwedeng itapat direkta sa kilikili area niya. Kaso wala. Ceiling fan lang na umiikot na parang walang pakialam sa laban na meron ako. Siguro napansin niya ang aking pagsustruggle kaya tinanong niya ako, "Okay ka lang?" Sabi ko, "Oo, medyo mainit lang." Pero sa totoo lang, yung kaluluwa ko na ang pinagpapawisan. Sinubukan kong maging matatag. Sinubukan kong wag magpatinag. At sabi ko sa sarili ko, "Marlon, wag kang mababaw, tao lang din siya." Pero sa bawat lapit niya at pagkapit niya, parang may invisible uppercut yung amoy. Hanggang sa hindi ko na kinaya. Bigla akong tumayo. Tumayo mula sa pagkakaupo. Sabi niya, "Bakit?" At sinabi ko ito ng buong tapang at pinausbong ko ang aking pagiging gentleman. Alam mo, nire-respeto kita, Angelica. At bigla ko siyang hinalikan sa kanyang pisngi. Kasabay ng paghalik ko sa kanyang pisngi ay ang hindi ko rin paghinga. Hinawakan ko siya sa kanyang balikat at sinabi ko ulit, "I respect you." Pero sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Jello, yung respetong yon
ay merong kasamang survival instinct. Kaya pinagpatuloy na lang namin ang panunood ng pelikula. Naramdaman kong kinilig siya. Dahil imbes na ma-turn off siya sa ginawa ko, ay nginitian niya pa ako. Buti na lamang ay pumwesto siya ng pahiga sa sofa, kung saan malalayo ang mahiwaga niyang kilikili o powerful niyang kilikili mula sa ilong ko. Nakapatong ang kanyang dalawang paa sa aking hita. At hindi ko na masyadong naamoy pa ang kanyang powerful underarms. Tinapos ko naman ang movie at saka nagpaalam. Paglabas ko ng kondo niya, huminga ko ng napakalalim na parang bagong laya sa kulungan. At bumili agad ako ng malamig na soft drinks para maibalik lang ang diwa ko. At mula noon, natutuhan ko na hindi sapat ang ganda sa panahon ng tag-init. Importante rin, DJ Rocky at DJ Jello, ang deodorant. Dahil minsan, ang tunay na dahilan ng atrasan ay hindi dahil sa third party, kundi dahil sa powerful armpit. P.S. Ginos ko na siya. P.P.S. Nagpa-deliver ako ng deodorant sa kanya. Nirestrict as friend ko na rin siya. And sa ngayon, hindi na ako mahanap ng maganda lang, kundi mabango rin. Yun lamang po, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Marlon. At ito, ang aking SPG, as in Super Baconaran Secret File. That SPG, as in Super Baconaran Secret File, was shared to us by Marlon. Na-experience mo na ba yun? Yung makatagpo ka ng isang babae na ang ganda-ganda pero may powerful underarm. Yung mala-anghel ang muka. Pero mala-demonyo ang amoy. Merong ganun yung anghel yung mukha, tapos demonyo yung kaluluwa. Pero ito, pang demonyo yung amoy. Nakakasuka. Ay, check din po ng amoy pag may oras kayo, lalong-lalo na yung init ngayon ng panahon, nakakaputok.
Yung tipong kahit wala tayong bakery sa mga tahanan natin, parang, pwede na magkaroon tayo ng bakery kasi meron tayong putok. Charot with the rot. Anyway, Kabisyo, gusto mo bang magbahagi ng iyong komento, thoughts? Sabay, i-share mo na yan sa amin, Raketera or Titan Jello. Sa aming pagbabalik, kasama pa rin ang Basta Princess DJ Raketera. At kasama rin ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG as in Super Back-Nerd Secret File. Uy, are you guys there? Ay, ang taray naman. Bibigyan ko kayo ng winning dust. Bakit? Kasi papasok na tayo sa ating winning era. Oo, para sa Bingo Plus Pabuenas. Ang kailangan nyo lang gawin para manalo ng 500 pesos ay manood at tumutok sa aking Facebook Live na mangyayari this March tuloy. May pala. Bakit ako pa-atras? Diba? May 29, 2026. Sobra kasing dami namin na pagbibigyan ng 500 pesos dito. Parang nakakalimutan ko na talaga kung ano yung era But anyway, yan, March 29 Friday. At ang aking Facebook Live po ay mga around 9 something-ish. Ayan. So, wag niyo pong kakalimutan na sagutin yung katanungan namin, yung question of the week at yung may pinakamagandang sagot, siya po ang mananalo ng 500 pesos at merch items mula sa Bingo Plus. At para kayo'y maging bingonaryo, huwag niyo pong kakalimutan na bisitahin ang www.bingoplus.com. At syempre, huwag niyo pong kakalimutan na mag-download ng Bingo Plus app today. Game responsibly, play responsibly. So ano pang hinihintay ninyo? Sali na sa Bingo Plus! Pabuenas! Hatid sa atin ng Bingo Plus. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan.
araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo.
Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako.
Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayun ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one, Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagayaw. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na palat ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Kundol ay... Ayun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito ay Hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag.
Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Pinakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Cheers. Halina Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa uulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo. ano mang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot- Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa.
Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo Obrif. Carsoncillo. Obrif. Ang hirap eh! Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos Hindi, nila. lungkot. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Dude. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera.
Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Katawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan. Mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo.
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng ring. Uy, blip. Ay, Okay. Ang kasagutan ng kasagutan Radyo ng ay Radyo. wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. mapupunta sa OORADIO. Ako yung may question. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sorry. Oh, kuwan! Kabayan. Na pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isa-usaw. isaw-saw sa kape. kape, Sa sa mainit kape. na kape. Ano, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha ka ng humor. What can I say? Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Ano? Biryani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat ganito. Tama!
Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Tama ba? Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakakingala-ngala ay natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Dinuguan? Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa ooran. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magpo-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Ayan, nice. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namangopya. Ang score ay mapupunta sa ooran. Go! Tampalpuke ay isang isda Yan. na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang pa. manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Papakalapit. mandaraya. Nangungopya. Nangungurak. Nangungopya. Dobra ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis? Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz, oo. Sa may
iba. Pa ba ako rereto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, Ma'am Arnel. Oo. Si Arnel, kaya... Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Hindi ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Ma, anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang, sakto. Opo, ma. Yakapin ko, o sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo, ayan pa na mahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka, 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh.
sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali na. Dali. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Hindi ako ipagkita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba akong ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45 oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Mahal ko ako, kaya nabibay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po ako. Pakakasalan ko po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, sige. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Wala ka ba? Hello everyone. Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kami Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay. This is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay, ito, yan. ito. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama. Lagay mo pa. Sige pa. Ay, bumuhos malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na. Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige.
sorry. Okay. And you're like, ay! Bilang ko gusto mo. Ay, okay, and then you... Hay! Lahat na ba? Lahat? Hay! Guess na, alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag daw pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, sige, more. Sige, sige, ganyan. sige. Ganyan, todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Okay na yan, okay na yan, okay na Okay. yan. Alam mo, And More, then- hindi kita naririnig, by the way, ha? Ay! Wala pala narinig. More, wait lang, ha? Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Diyan ka nga! Next is... Okay. Paano harap pa? Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Bigyan dito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa? Patapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila, pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not Ay, eat. durugin mo like crap. Mama yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends, Bago mo ilagay ano dapat. yung sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si Mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay, pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Makinig ka muna. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa mo. Ano na gagawin? Gutom ka na ba? Gutom na nga Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige, yan. Sige. One more. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig ko. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yun! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shiny. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na nilagay? ako.
Di ba dapat may matitigan na pangrap? Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos... To your mama. Di ba gaganyan? Tapos, ano? Okay na to? I'm on your left, Ay! Anong lasa? Not bad, ah. Ang laki ng kay Tonya. Ang laki, kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to. Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, yes, of course. Dahil ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yun, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Again, Jay, what's the songs, by the way? In fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Tingnan mo muna. Hinahalo, yung iba. Finish fried up. May kasamang silikat packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip?
Field trip. So meron kang kasamang anak. Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka.
lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy, hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan, oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko pabarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Bumukod! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mo
inyong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman Kami ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, susubok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Oh. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito Ay, hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Bakit yung nakita nyo sa amin masyado kayong competitive oh. Sakit to sa kam. Ano sabi?
Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay babae. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kasagutan... Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, Kutsilyo, Sandali. something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali.
Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo Obrief. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oh. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchino입니다. Hoy! Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera.
Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Katawa ka naman dyan. Kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it! I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa. Kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Blip. Ay, Ang kasagutan Ang o kasagutan radyo ay- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. pupunta sa OORADIO. Ako yung may suggestion. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi ng bubulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan alam mo, mo. Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod Cards on. Kwan! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Parang ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kayo kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami. Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulami! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulami! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Wow! Ay, Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba.
Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang-alain, natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa ooran. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa ooran. Go! Tampalpuke ay isang isda Yan. na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Nangungopya. Naguraka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya ko buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz, oo. Sa may
Oo nga, ma. Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, Ma'am Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, hindi ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? Yung PCH na pusin, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Ma, anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal